Naglabas ng pahayag si dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon upang ipaliwanag ang nangyari sa Rockwell Mall kung saan nagalit ito sa Chinese national. Noong isang araw, may lumabas na video na nakuha sa nasabing mall kung saan galit na nakikipagtalo sa isang lalaki ang dating opisyal ng Commission on Elections. Napamura din ito dahil sa galit kung saan nakakuha ito ng atensyon ng maraming mall goers. Ayon kay Guanzon, na high blood ito at inassist pa siya ng medics ng mall dahil sinabihan umano ito ng sinasabing Chinese national na lisanin ang mall dahil contagious o nakakahawa ito ng umubo dahil sa makating lalamunan. Ayon dito, sinabihan niya ito na kung natatakot itong magkasakit, dapat hindi ito pumupunta sa mall. Dagdag pa ni Guanzon na walang karapatan ang nasabing individual na siya ay paalisin. Humingi pa ito ng apology ngunit nag-refuse ang Chinese national. Sa halip, tiningnan pa ito umalo mula ulo hanggang paa. Inihayag din ni Guanzon na ang asawa pa ng lalaki ang humingi ng paumanhin. Dahil sa insidente, nag-file ito ng official complaint laban sa nasabing lalaki. Inihayag din ito noong basahan na ng Miranda rights ang lalaki, itinakas pa ito ng kanyang abogado, kaya ididimanda din ito ang abogado dahil ang ginawa nito ay hindi tama sa kanilang profesyon bilang abogado. Napahiya talaga ako doon sa ginawa ng taong yun. Sabihan ka ba naman, don't you have money to buy a mask? Bawal pala sa kanya kahit umubo ka lang minsan, kahit nasa public ka, Rockwell Mall ka. Ang mga tao doon, they're very courteous, ha? You say hello to each other, familiar faces. Obviously, hindi siya taga doon. Later we found out na hindi talaga sila taga doon. Kasi nung nasa police station na sila, siyempre may mga ID na sila. Nagreklamo po talaga ako sa police and filed the case for unjust fixation and grave oral defamation last night. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod, ito si Bombo Jairi de los Reyes. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!